Hi, kamusta? So, quick video tutorial para sa beginner's guide, ano natin, playlist or playlist video. So, paano mag-change ng profile picture sa Canva? Simple lang. Punta ka dito sa, pwedeng dito sa gear na to, account settings, or dito. So, click mo lang yan, and then, pwede kang mag-change ng profile dito. I-click mo lang to. Or punta ka dito sa account settings and then taran! Dito makikita mo upload your profile photo. Pwede ka dito and pwede ka dito mag-upload ng photo. So, i-click mo lang yan and then maghahanap ka ng picture na pwede mong i-add sa iyong Canva account. So, like, to sa akin, click ko to. Yan. So, ayan. Mag-upload na siya. And then na lang. Taran! O, yan. May profile picture ka na. So, kung gusto mo na may change, change photo. Or gusto mo na may remove, remove photo. Taran! Ganyan lang ka-simple. Remove photo. And that's all.